Napag-usapan na natin sa channel ang pangmasang soft drinks na Pop Cola mga kasangkay. At nabanggit ko nga na isa sa mga dahilan ng unti-unting pagkawala nito sa merkado ay ang pagsikat ng RC Cola. RC na nga ang pumalit sa Pop bilang pangmasang soft drinks ng mga Pinoy lalo na sa mga probinsya. At gaya ng Pop Cola ay alam kong marami din sa inyo ang interesadong malaman kung saan at paano to nagsimula. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng RC Cola at ano nga ba ang dahilan at bakit sila naglabas ng mga kakaibang komersyal. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Mid-2000s nang magsimulang sumikat ang RC Cola sa Maynila na tinapatan ang local brand na Pop Cola. Kaya naman marami na gaya ko ang nag-akala na local at bago lang tong brand ng soft drinks. Pero ang totoo niyan mga kasangkay ay mas nauna pa ang RC kesa sa Pop Cola at gaya ng Coke ay nanggaling din to sa Amerika. Magsisimula ang kwento ng RC Cola sa founder nito na si Claude Hatcher, isang pharmacist na may grocery store sa Columbus, Georgia sa US. At dahil mabenta sa kanilang tindahan ay maramihan kung umorder ang pamilya ni Hatcher ng Coca-Cola. Kaya naman naniniwala si Hatcher na dapat ay mayroon silang special discount dahil nga sa dami ng mga naibebenta nilang Coke. Pero hindi pumayag sa hiling ni Hatcher ang kanilang Coca-Cola salesman na si Columbus Roberts. Dahil dito ay magkakaroon ng mainit na argumento ang dalawa hanggang sasabihin ni Hatcher kay Roberts na hindi na siya kukuha ng Coke kailanman at bagkos ay gagawa na lang ng sarili niyang formula ng soft drinks. At dito na nga sisimula ni Hatcher ang pagdidevelop ng sarili niyang recipe ng carbonated soft drink na nagsimula sa ginger ale. Bagamat gusto niyang tapatan ng Coke ay hindi cola kundi ginger ale ang unang produkto na magagawa ni Hatcher. Tinawag niya ang inumin na Royal Crown Ginger Ale at sinimulang ibenta sa kanilang grocery store noong 1905. Magiging mabenta naman ang ginger ale ni Hatcher pero alam niya at ang pamilya niya na mas malaki ang pera sa cola business. At para matapatan ang Coke ay alam ni Hatcher na kailangan niyang makagawa ng kakaibang cola. At noon ngang 1907 nang ipinakilala ni Hatcher ang cherry flavored cola na tinawag niyang Chero Cola. Magiging matagumpay at mabilis na makikilala ang Chero Cola. Sa katunayan nga ay magdidesisyon ang pamilya ni Hatcher na bitawan na ang grocery store at mag-focus na lang sa kanilang soda business. Itinatag ng pamilya ang Union Bottling Works na di katagalan ay makikilala bilang Chero Cola Company noong 1910. At noon namang 1920 ay umabot na sa 700 planta ang nagsusupply ng Chero Cola sa buong Amerika. Dahil sa tagumpay at unti-unting pagsikat ng Chero Cola ay mapapansin na nga ito ng Coca-Cola. At alam naman natin na kapag ang isang malaking brand ay may kakompetensya ay gagawin nito ang lahat para mahadlangan ang tagumpay nito. At ganito nga ang mangyayari dahil hindi daw natuwa ang Coca-Cola sa paggamit ng salitang cola sa produkto ni Hatcher. Idinimanda ng Coca-Cola ang Chero Cola Company dahil sa paggamit ng salitang cola na inaangkin nila at pinaniniwalaang sila lang ang may karapatang gumamit. Sinubukan namang labanan ni Hatcher ang demanda pero noong 1923 ay pinanigan ng isang judge ang Coca-Cola. Dahil dito ay mapipilitan si Hatcher na tanggalin ang cola sa pangalan ng kanilang produkto na mula noon ay nakilala na lang bilang Chero. Lubhang maaapektuhan ang sales ng Chero dahil sa nangyaring pagpapalit ng pangalan hanggang sa tuluyan ng itigil ang paggawa nito. Pero hindi pa din sumuko si Hatcher at nag-focus sa isa pang sikat nilang produkto, ang fruit-flavored soda na Nehi. At noon ngang 1928 ay pinalitan nila ang pangalang Chero Cola Company sa Nehi Corporation. Pero sa kasamaang palad ay isa ang kumpanya sa maaapektuhan ng nangyaring Great Depression noong 1930s.
idagdag pa ang pagkamatay ni Claude Hatcher noong 1933. Papalitan ni Hilary Mott si Hatcher bilang presidente ng NIHAY at isa sa mga importante niyang gagawin ay ang pagpapakilala ng bagong Chero Cola na tatawagin sa mas kilala na natin ngayon na RC Cola. Sa ilalim ni Hilary Mott ay muling makakabangon ang NIHAY Corporation. Ipinatigil niya ang produksyon ng mga hindi mabentang soda at nagdesisyon na ibalik ang Chero Cola pero hindi na cherry flavored kundi plain cola na lang na may bagong timpla. Para sa formula ay kinuha nila ang chemist na si Rufus Ham. Nasa loob ng 6 na buwan ay naperpekto ang bagong cola. At noon ngang 1934 nang ilabas ng kumpanya ang plain version na Chero Cola na tinawag nilang Royal Crown bilang pagpupugay na din sa orihinal na soda na ginawa ni Hatcher. Magiging mabenta at tataas ang sales ng NIHAY Corporation dahil sa cola na Royal Crown. Nang dumating nga ang 1940s ay naabot na nito ang 47 sa 50 states ng Amerika. Malaking bagay din ang mga advertisement ng brand na itinatampok ang mga pinakasikat na artista at celebrity ng panahon na yon, gaya nila Bob Hope, Bing Crosby, Lucille Ball at Ronald Reagan. Noon namang 1944 ay isang judge ang nagdesisyon na ayos lang na gamitin ng ibang manufacturer ang salitang cola. Kaya noong 1950 ay muling pinalitan ang pangalan ng kumpanya sa Royal Crown Cola Company at ang kanilang produkto ay mas nakilala na sa tawag na RC Cola. Salamat na din sa naranasang tagumpay noong 1940s ay nakapag-focus pa ang RC sa pagpapakilala ng mga innovation sa soda industry. Ang kumpanya ang kauna-unahang nag-distribute ng mga canned soda sa buong Amerika noong 1954. Noong 1958 naman, nang gawin nila ang mas malaking 16-ounce bottle. Pero higit sa lahat ay RC Cola ang kauna-unahang gumawa ng pangmasang diet soda. 1958 nang ilabas ng kumpanya ang kanilang unang diet beverage na Diet Right na di katagalan ay nasundan pa ng caffeine-free version na RC100 at ang cherry-flavored na Diet Cherry RC. Bagamat hindi sila ang kauna-unahang gumawa ng diet soda, ang RC ang nakagawa ng kauna-unahang diet soda na sisikat sa buong Amerika lalo na noong 1960s. Ito yung mga panahon na hindi pa uso yung Diet Coke mga kasangkay. At dahil sa naging tagumpay ng Diet Right ay nauso nga ang mga diet soda at unti-unti na ding naihahanay ang pangalan ng RC sa mga higanting soda brand na Coca-Cola at Pepsi. Pero sa kasamaang palad ay magkakaroon ng kontrobersya ang Diet Right noong late 60s dahil sa sangkap nitong cyclamate. Ang cyclamate mga kasangkay ang artificial sweetener na ginagamit ng RC at ng iba pang manufacturer ng diet soda ng panahon na yon. Naging kontrobersyal to at ipinagbawal ang paggamit sa Amerika noong 1970 dahil daw sa hindi magandang epekto nito sa kalusugan. At gaya nga ng nangyari noong idinimanda sila ng Coca-Cola dahil sa Chero Cola ay muli na namang bumagsak ang sales ng RC dahil sa kontrobersya ng Diet Right. Kahit na pinalitan na nila ang kanilang sweetener ay hindi na nawala ang takot ng mga tao dahil sa cyclamate na magiging dahilan ng pagbagsak hindi lang ng Diet Right kundi ng buong industriya ng diet soda. At simula nga nun hanggang ngayon ay tuluyan ng napag-iwanan ang RC Cola ng Coke at Pepsi. Pero ganun pa man ay magpapatuloy pa din ang RC sa paggawa ng mga soft drinks at makakatikim pa rin kahit papano ng tagumpay gaya na lang ng pagsikat nito sa Pilipinas bilang soft drinks ng masa. Late 1960s pa lang ay ipinakilala na ang RC Cola sa Pilipinas mga kasangkay. Sumikat naman ang brand ng mga panahon na yon pero di nagtagal ay nawala din sa merkado pagdating ng 80s at 90s. Early 2000s na uli makakabalik ang RC Cola salamat na din sa kumpanyang Asia Wide Refreshment Corporation o ARC. Ang ARC ay itinatag noong 2002 ng mga soft drink marketing expert na sila Antonio Panahon, Jerry Garcia at Butch Abes, kasama ang Sesto founder na si Alfredo Yao. Layunin ng grupo na makabuo ng bago at independent na kumpanya ng soft drink sa bansa
Nakuha ng ARC ang exclusive license mula sa RC Cola International para makapag-manufacture ng RC Cola sa Pilipinas. Ang kauna-unahang planta ng RC Cola sa bansa ay itinayo sa Antipolo City na hindi magtatagal ay madadagdagan pa at aabot ng 7 planta sa buong Pilipinas. At simula nga nang muling ipinakilala noong 2003 sa bansa ay naging paborito ng inumin ng masa ang RC Cola. Pumatok sa mga Pinoy hindi lang ang lasa pero higit sa lahat ay ang pangmasa ding presyo ng RC. Tatalunin nga nito sa merkado ang isa din sa mga naging paborito natin noon na Pop Cola, na kung gusto nyo ding mapanood ang kwento ay ilalagay ko sa description ang link ng video. Maliban sa RC Cola ay nasa ilalim din ng ARC ang mga soft drinks brand na Juicy Lemon, Fruit Soda, Citrus, Right and Light, RC's Root Beer, pati na din ang energy drink na Extra Joss at ang mineral water na Glacier. Kayo ba mga kasangkay, kailan kayo unang nakainom ng RC Cola? Inaabot nyo pa ba yung RC noong 1960s? At maliban sa RC Cola, ano pang mga produkto ng ARC ang paborito nyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. At dahil kwentong RC to mga kasangkay, ay hindi pwedeng hindi natin pag-usapan ang mga nag-viral nitong commercial noong 2020. Nagsimula to sa RC commercial na tinawag na Basta, na tungkol sa madamdaming paghaharap ng isang batang lalaki at ng kanyang ina na magtatapos sa pag-inom ng buong pamilya ng RC Cola sa mga baso na nasa likod ng batang lalaki. Magiging viral ang commercial na ginulat ang maraming Pinoy na hindi sanay makakita ng mga ganitong klase ng patalastas. Kakaiba man ay naging epektibo naman to na talaga namang pinag-usapan at nanalo pa ng Bronze Lion sa Cannes Lions International Festival of Creativity sa France noong nakaraang taon. At dahil nga sa tagumpay ng unang patalastas ay nasundan pa to ng 2 pang kakaibang RC commercial na pareho nang nakakuha ng mahigit 7 million views dito pa lang sa YouTube. Pero ano nga ba ang totoong dahilan at bakit naglabas ng mga ganitong commercial ang RC? Ayon sa mga taong nasa likod ng commercial ay nagsimula daw to nang ipatupad ng gobyerno ang sugar tax noong 2018. Nakilala kasi ang RC Cola dahil sa mura nitong presyo na talaga namang tinangkilik ng masa. Pero nang ipatupad na nga ang sugar tax ay wala nang nagawa ang kumpanya ng RC kundi itaas na din ang presyo ng RC Cola na nagdulot ng pagbaba ng benta nito sa merkado. At dahil nga dito ay naisip ng management na kailangan nilang gumawa ng commercial na talaga namang pag-uusapan at kukunin ang atensyon ng mga kabataan o yung tinatawag na Gen Z. At magtatagumpay nga sila dahil matapos mag-viral ang mga commercial ay tumaas ng mahigit 60% ang sales ng RC Cola. Kayo ba mga kasangkay? Napanood nyo din ba yung mga kakaibang commercial ng RC? Ano ang masasabi nyo dito? Pakishare naman sa comment section sa baba. Sa ilalim ng RC Global Beverages ay ibinibenta ang RC Cola sa mahigit 60 bansa sa Asia, Europa, Africa, Middle East, North at South America. Pero alam nyo ba mga kasangkay na gaya ng Pop Cola ay malapit na ding maging Pinoy brand ang RC? Nitong mga nakaraang araw lang kasi ay nabalita ang pagbili ng parent company ng ARC na Mackay Holdings sa RC Global. Kapag makumpleto na ang bentahan ay nangangahulugan lang to na ang Mackay Holdings na ang may-ari sa RC brand sa buong mundo maliban lang sa US na hawak na ng Keurig Dr. Pepper. Pero hindi na nakakapagtaka ang pagbili ng isang kumpanyang Pinoy sa brand ng RC. Dahil noon pa man hanggang ngayon ay tayo na ang pinakamalaking market ng RC Cola sa buong mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng RC Cola? Pakishare naman ang mga kwentong RC ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.